Daro Anak. Kwentuhan tayo. Truly, there are two sides in every coin. Ganito po ang nangyari sa pagpunta namin sa Dalawana. Kapag nakikita mo siya sa harapan, maganda ang rock formation at syempre, merong mga damong tumutubo at mangilang-ilang mga kahoy. Pero kapag umakyat ka na doon sa right side ng Daruanak, it is a very barren part o walang kakahoy-kahoy o tumutubong mga pananim o tumutubong damo. It is really a rock formation. Sa unang kita may magtataka ka dahil maraming iron linings sa mga bato na yon. Para bang buong buo yung pagkakaguhit ng mga bakal na yun o ano bang napakatigas na metal na nakabaon sa lupa. At symmetrical pa ha? O parang may arrangement at dinisenyo talaga. Ginawa talaga. Hindi ng panahon, kundi ng advanced technology. Maraming kwentong naglalabasan doon sa lugar na yon tungkol sa Daruanak. Nakapagkwento nga sa amin si Pag founder Phil Francisco na noong mga bata pa sila, ang kwento ng mga matatanda kapag sumasapit na ang gabi, nakikita ng mga taga-roon ang nagliliwanag na kabilang bahagi ng isla. May nakakita raw na lumilipad na bakang nagniningning doon. Ibang klase, no? Yung iba naman, sabi ng isang teacher sa isang school dyan sa Pascao, tinatawag daw ng nanay niya ang pangalan ng bata na si Daru. At yung anak, sabi ko lang ibig sabihin. Kaya, naging Daru Anak. At sa scientific urban legend naman, sa akin lang na haka-haka, para bang napunta ako sa ibang daigdig dahil nga sa rock formation na ito. Kung talagang pag ginawakan mo yung metal, masasabi mong napakatigas na bakal ata ang ginawa noon. O mas higher pa yung degree ng pagka-metal. At mantakin mo sa bahaging yun, bigla-bigla na lang may ipo-ipo, biglang humahangin, napayapang-payapa naman ang paligid. So ano sa tingin nyo? Ito kaya isang lumang spaceship na bumagsak dito sa islang ito? Noong ang lumangoy ako, akala ko napakababaw ng gilid ng isla. Pero mga 2 metro lang o 2 hakbang lang, bigla na lang akong nagtaka dahil nga sobrang lalim na pala yung bahaging yun. Talagang parang may guwang doon na pwede mong sisirin kung ikaw ay curious na talaga. Magkagayon man, ang kwentong ito ay haka-haka lang naman. Nagiging urban legend na ng mga may malalawak na imahinasyon dahil nga sa mga nakikita ng mga mata. Isa na ako doon.